Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Ngayon magluluto tayo ng humba. Ang mga gagamitin lang natin, tiyan ng baboy, 1.5 kilo to. Ganito siya pagkahiwa para mas maganda siya tingnan. At saka piliin nyo siya guys na yung taba niya, yung naka-layer kasi mas masarap yung humba pag ganito ang gamit mo. Ang kanyang mga sangkap, peanut butter, 2 kutsara, bulaklak ng saging, 3 pirasong star anise, crack na paminta, laurel leaves, kunting bitchin, asukal 1 kutsara, 1 buong bawang, 2 medium na sibuyas, pineapple juice, tabo size, suka, at soy sauce. Ganito kalaki siya, oh. Para pagkaluto, hindi siya masyado maliit. Ilagay lang natin yung cream. Mas maraming bawang, mas masarap. Pag ganito na yung itsura niya, itatabi lang natin. Ilagay na natin yung bawang. Pag brown na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas. Pagkatapos ng 1 minuto, ilagay na natin yung pineapple juice. Suka, kalahating tasa.
soy sauce, bitchin, kunti, optional, paminta crack, laurel, tubig, 1 tasa, at haluin. Ilalagay na rin natin yung asukal. Takpan lang natin. Ilagay lang natin yung banana blossom. Star anise. At ilagay na rin natin yung peanut butter. Haluin lang natin paminsan-minsan. Pag ganito na yung itsura niya, lapit na tong maluto. Napakasarap nito. Sarsa pa lang niya, ulam na. Ang lambot na niya, oh. Tikman lang natin. Grabe, ang sarap. Pwede na to. Pag ganito na yung itsura niya, luto na to siya. Ayan. Patayin na natin yung apoy. Ayan na guys, tapos na tayong magluto ng humba with peanut butter. Ngayon, gusto ko sanang magpasalamat sa inyo, sa mga taong nag-subscribe, nag-like, at nag-comment sa channel ko. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta. Salamat po, ingat po kayo. God bless.